Walking tayo. Dahil tumataba na ako. Na naman. Dito lang sa bahay. Kaya ayokong lumabas. Dahil may init. Nakakapagod mag-jogging. Jogging kuno. Arte-arte. Walking. Walking tayo. One hour walking. Pwede na siguro. Sabi ko hindi ako tatakbo pero tumakbo na. Nakakatamad kasi. Wala kasi nag-iaya sa akin mag-walking eh. Meron ba mag-iaya sa akin mag-walking? May naalala ko sa kantang ito. Kwento ko sa vlog ko. Basahin nyo ah. Yan o. Aray ko. Some time to get me by. Okay. Okay, may 1 hour na. Grabe pawis. Ano natin? Stop na. Yeah. 1 hour. 48, 49. 1 hour and alright. Nice. Gawa tayo ng makakain. May kimchi dito eh. Gawa tayo ng lalagyan ng ice cream. Arte-arte ko pa dyan, hindi ka mayaman. Oh ha? Oh ha? Ay nako, liliit ka pa ba? Grabe, baby. Century. Yun na lang, may mas maliit. Uy! Si Parks Sale June. Century, tuna, white pepper, mayo, naghihigaws na yung mayonnaise, kimchi, so you can be alone. Shake, shake. Jaran.
Tikman natin. Sarap. Sarap. Hindi kasi sabungan ako. Dami.